Dalawa? Oo. Nakita mo yung dalawa? Saan tayo pupunta natin? Saan tayo pupunta? Montalcino. Sa Montalcino. Hanapin natin si Edward. Ang daming goldfish. Kaya malaki oh, goldfish. Nemo! Where are you? So guys, ito yung sentro. Guys, papunta kami ngayon sa ano. Hindi. Pupunta namin yung ano. Hanapin namin si Look at that girl. So pretty naman. Kwentuhan nyo naman kami kung ano yung makikita natin dito. Okay, ang makikita natin sa Montepulciano, ito ay from the 14th century pa ay nakilala na ito sa kakaibang sarap ng kanilang vino. And like ang Brunello, Montepulciano ay ngayon ay lumaki na. Before, nagsimula lang sila sa limang producers. But this time, up to now, ay umabot na sila sa 200 producers ng Vino Brunello. At pag sinabing Brunello, ang Brunello ay isa. Dati kinikilala lang sa Italia, but ito ay kinikilala na sa buong mundo. Dahil sa sarap ng kanilang wine ay talagang kakaiba. Mamaya, ipapakita po namin sa inyo ang sarap ng Vino Brunello. Wine testing kami. Wine tasting. Later. Hi, Ate Lawrence. Hello. Gaano pa ba kalayo ang lalakarin natin? Mga 2 kilometers pa. Ano ba yung Edward na yun? Si Edward, hindi mahanap. Hinahanap ko si Edward. Baka magpakita siyang vampire. Ang ganda dito sa lugar na ito. Yan, para mag-aaraw. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po kami sa mismong area po ng papuntang Brunello. Yan. Brunello. Ayan, yung street, ayan, ano, kita nyo. Eh, dahil kung makikita nyo, ito ay parin ng Tuscany. At dito sa bandang kanan ko, makikita nyo ang sikat ha, pinag-uusapan natin ito, sikat na bangka Oh, diba? Saan pa kayo? ng Italia. Oh. Ang pangalan po niya ay Ubi Bangka. Pero ang tanong, kung ilalapit natin ng hote, ang ating pintuan dito sa bangko na ito, ay halos ang bangko, dito pala ho, ang bangko dito sa Tuscany ay mas kinakalawang ang pintuan ay mas sikat. Ngayon, ang tanong, kung ang bangko pupuntahan mo ay kinakalawang ang pinto, tingin mo, magdi-deposit ka pa ba? Kung may agyo-agyo pa yan, ha? Yun lang po, mamaya papakita ko sa inyo ito pa. Okay. Kanina pa ako nakakamoy ng leather. Tunay na leather. Tuwing dadaan kami sa mga, yan, sa mga bags na ganyan, malalaman mo talaga na leather sila kasi amoy na amoy yung authentic leather talaga.
Finally guys, nakadating na tayo dito sa hinahanap nating square. Alam niyo ba na itong square na to, meron isang ginawang movie dito. Ito. Take a look at the square and then alalahanin nyo kung ano yung sikat na Hollywood movie na ginawa dito. As in, sikat siya. O ano, naalala nyo na? Hindi pa rin. So, bibigyan ko kayo ng hint. Eto, tingnan nyo itong mga pictures na. O yan, naalala nyo na. Dito siya, dito tumakbo si Edward na i-unveil na niya na isa siyang vampire. Ayan, ayan ang maliit namin vampire. Ayan, hello Aubrey. Hi! O, di ba? O, mamaya, papasokin natin dun kung ano, explore natin kung ano yung nasa loob. Ayan, guys, aakyat tayo sa taas. Tingnan natin yung panorama. Ayan, pakita ko ngayon sa panorama dito sa ano, dito sa Montepulciano. Pakita ko dun sa bell tower. Second floor siya. Ayan, hindi siya halatang entrance kasi mahalata siya dito. Ang hirap niya, guys. Masyadong matarik. Tapos, very ano pa, very makitid pa yung ano. So, eto nandito na tayo sa ano, sa terrace. Guys, ang hirap umakyat dito sa bell tower. Ang sikip-sikip. Ang sikip-sikip niya talaga, look. Look, yung dinaanan ko. Ayan siya. And saan? And maririnig mo na. Ang lakas-lakas talaga ng ano, ng hangin dito. See? Ayan talaga siya. Oh my God. Here, you can wait right here, Dad. Ayan. Kailangan talaga magbigay. Okay, thank you. Kaya ang hirap talaga. Kailangan magbigayan siya. As in, pumunta ba ako sa sulok, makadaan lang sila. Okay. This is it. Oh my God. Oh my God. Adventure to. Isang adventure to. Ayan. Eto na. Eto na siya. Oh, guys. I'm here. I'm here. Ito yung mga bell. Ayan. Ayan sila. Nakakayat ako. Grabe.
tsaka yung almusal kanina. So, ang minerienda natin ngayon yung bilo-bilo.